Habang papalapit ang araw ng Pasko at bagong taon, mas lalong naghihigpit sa border checkpoint ng Pampanga at Bataan. Patuloy pa rin kasi ang QR code checking para sa lahat ng papasok sa probinsya ng Bataan. Kanilang pinakatututukan ng mga uuwing Bataenyo na mula sa hotspot areas o mga lugar na may matataas pa ring kaso ng COVID-19 gaya sa Metro Manila. Sa Zambales naman, tanging mga local tourists pa rin ang hinihikayat na mamasyal sa probinsya. Epektibo na rin ang Executive Order No. 28 sa buong lalawigan. Simula noong December 15 hanggang January 3 ng susunod na taon, modified na rin ang curfew na mag-uumpisa ng 10 p.m. to 4 a.m. 30% capacity lamang ng mass venue ang pahihintulutan para sa Misa de Gallo. Hinahanapan naman ng valid ID as proof of residency ang lahat ng papasok sa lalawigan ng Aurora. Doble higpit pa rin kasi sa mga border checkpoint ng lugar dahil noong Nobyembre ay nagkaroon ng transmission sa bayan ng Dipakulaw. Required din ang pagpresenta ng updated medical certificate, negative result ng RT-PCR test o rapid antigen test. Sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, pinatupad na rin nitong December 17 ang QR code system kung saan contactless na ang pagbibigay ng iyong health at travel information bago pumasok sa mga establishmento. Dahil nga hindi pa rin maiwasan ang Christmas rush ng ilan sa ating mga kababayan, makikita ang haba ng pila papasok sa isang supermarket ng syudad. Ipinatupad naman sa lalawigan ng Tarlac ang cashless pamaskong handog scheme. Gamit ang PayMaya, ipinamahagi ang pamaskong ayuda para sa mga Tarlakenyo. Sa ganitong pamamaraan, mas may iwasan umano ang pagkalat ng virus sa pamamagitan ng pera. Hinimok naman ng provincial government ng Bulacan ang no Christmas at New Year party sa lahat ng tanggapan ng gobyerno at maging sa mga pribadong kumpanya. Habang dito sa Pampanga mula alas 10 ng gabi hanggang alas 3 ng madaling araw ang curfew. Pinaalalahanan na rin ang lahat na magsuot ng face shield. Tanging ang bayan pa lamang ng Arayat ang nagpatupad ng community restrictions kung saan simula December 22 to 27 ay wala nang makapapasok pa sa lugar. Una nang nagpaalala ang Octa Research Team na posible pang tumaas ang kaso ng COVID-19 kung magpapatuloy ang maluwag na restriksyon sa paggalaw ng mga tao. Idineklarang areas of concern ng probinsya ng Bulacan at Pampanga dahil sa upward trend o papataas ng kaso ng coronavirus sa lugar. As of December 17, umakyat na sa 24,727 ang total COVID-19 cases sa buong Central Luzon. Pinakamarami ang sa Bulacan na pumalo na sa 9,932 habang pinakakaunti sa Aurora na 88 cases. Rainiel Pawid, CLTV News.